Okay, so mga delivers, nandito pa rin tayo sa kulis at kasama na rin si Ma'am Lilet. Ay, Ma'am Lilet. Okay, so maganda kasi yung business ni Ma'am na napukaw ang aking attention. Kasi kung dati, bakante lang, wala nakatira, no? Nadadaan ako siya for long period of time. So ngayon, naging ano na siya, ginawan siya ng business. Okay? So Ma'am Lilet, ano po ba yung nag-push sa inyo na itong bakanting, itong house na to na dati wala siyang income, ngayon naging income generating property natin siya? Due to inflation na din. Yeah. Sabi ko sa inyo. Kaya due to inflation na din, kaya nag-come up kami na kailangan meron tayo, other than with our regular income din sa trabaho namin, kailangan namin ng additional income. Ay, sinasabi sa inyo di ba Kat? Yan, parang sikat, no? Anyway, ma'am, saan po ba kayo nag-work? Sa Pasig. Sa Pasig? Anong office mo? Recruitment, manpower services. Okay. So, si ma'am ay full-time employee doon sa kanyang company. Siyempre, naisipan niya magkaroon sa idea. Ito yung sinasabi natin sa mga delivers natin, na at least mag-develop ka ng 2 to 3 sources of income. Tama si ma'am with the inflation rate, then, pagka kasi ma'am employed ka, naka-fix na income. Fix na yun. Fix yun, pero hindi naman fix ang expenses. Yes. Tama ba? Okay. So, maganda, meron tayong source of income. Saka maganda nito, parang yung creative juices natin, lumalabas siya. Natutuwa ako, na-meet ko si ma'am na pareho kami ng mindset. Dumadami na yung ganung mindset na kailangan may extra income ka. Bigyan mo kasi ng tips ma'am, paano how to manage your time. Kasi yun yung isa sa mga inaano nila kino-complain nila, mahirap ang time. Ayun, since luckily I have a job na Monday to Friday lang yung schedule and then it's 9 to 6. Minamaximize ko yung 7 to 10 ko sa gabi, wherein I can do shopping, then ito ang mga paninda mo. Oo, do shopping and do planning na rin ng businesses in the future. Parang gano'n. Tapos pagdating ng weekends, may schedule kami to, yung magbantay, magganto, yun. O diba, ay sinasabi nga natin ma'am, marami namang, yung sinasabi na walang time, marami kang time, ang problema, hindi lang natin ma-prioritize. Yes. So imagine, meron kang 3 hours a day, o 2 hours na lang, so i-convert mo yung 2 hours na yun, para magkaroon ka ng extra time. So yung usang planning, so yung alam mo, nakakatipid pa yung ma'am kasi hindi tayo nakakagala, di ba? Parang, yes, sa case ko din ma'am, after po sa work, ay ma-principal ka. Yes. So, ito po sa principal. So, yung hapon ko, yung gabi ko talaga, yan, so, salit na magdala-dala ko nito na angel, so, ay, vlog na makeup, so, yan, so mga delivers, doon sa mga full-time, hindi problema ang time, you just have to manage your time, and then, yung weekend mo, i-devote mo talaga siya. And importante yung planning naman. Yes, ma'am. Sa planning kasama na yung time talaga and then yung financial. Kasi hindi rin naman birong puhunan yung ibibigay mo. Pwede mo kang bigyan ng idea, ma'am? Idea na means ng puhunan natin? Roughly around 100 to 150 sa lahat na yun. Renovation, na pag-renovate. Renovations. Actually, under renovation pa siya. Hindi maganda yun, mag-start na. Kasi pag hintay natin maging perfect ang situation. Ayun. Diba? Hindi naman dapat pag sa beautification lang. Dapat kumikita na habang nagpapaganda. Yun, sinasabi ko. Marami tayong dapat pag-usapan. Kasi yung iba, alam mo yung gusto nila perfect ang lugar, perfect ang panila. Pag hinintay mo yan, wala. So sabayan mo na. Diba? Kagaya ni Bill Gates, inaayos niya pala yung Microsoft, binibenta niya. Diba? Okay? Okay ba ma'am? Okay. Sige.